Isa sa mga favorite kong kakanin, itong espasol, napakasarap, lalong-lalo na pag homemade. Ito, napaka-creamy, soft, and chewy. Hindi natin tinipid ang mga sangkap dito para mas masarap. So, unang-una ay mag-toast muna tayo ng glutinous rice flour. Ayan. Sulutuin lang natin ang mga about 20 to 25 minutes hanggat sa maging apel golden po ang kulay. So wag pong tigilan ang paghalo-halo para hindi pumasunog itong ating glutinous rice flour. At pagkatapos ay isang tabi muna natin. Gamit pa din itong ating pan, paghalo-haloin lang natin itong coconut milk, evaporated milk, pwede din naman fresh milk yung gagamitin ninyo, at saka sweetened condensed milk. So naglagay din tayo ng light brown sugar at saka konting salt. At nilagyan din natin ng konting vanilla essence. So paghalo-haloin lang natin hanggat sa ma po ang sugar at saka yung asin na nilagay natin at hayaan lang natin kumulo. At idagdagda natin itong ating toasted glutinous rice flour. Binawasan nga pala natin ng mga about 3-4 cup na flour para pang coating natin mamaya sa espasol. So pagpatuloy lang po ang paghalo-halo. Dapat nasa low medium heat lang po ang apoy para hindi naman po masunog itong ating ginawang espasol. So ipagpatuloy lang po ang paghalo hanggat sa maging sticky na po. At pag medyo nag-oily na po ay pwede na po ito at pwede na nating ilipat dito sa isang uh, dusted oven tray. Ayan. So ipa-flatten lang natin. At pagkatapos na nating ma-flatten to sprinkled with some toasted flour. Ayan. So, spread lang natin gamit itong ating malinis na kamay. At palamigin muna natin bago natin ikakat. So, after 10 minutes ay pwede na natin uh, ikat. Depende po sa inyo kung ano po yung size ang pagkat ninyo. Sa akin, ganyan lang po. Ang sarap nitong espasol na ginawa natin. Kahit ilang araw na ilagay lang natin sa fridge ay lalong mas masarap at malinamnam. Ihanda na po yung ating kape o yung ating favorite na malamig na inumin at tayo magmerienda na. Napakasarap nito. i nyo na din itong gawin mga mamshay. Siguradong magugustuhan nyo rin po at pwede din po itong pang negosyo. So tara, tayo magmerienda na.